Hello mga kawigil, dahil Pecha de Peligro po tayo ngayon, ay nagluto po tayo at magmumukbang po tayo ng abot kaya na ginisang sardinas. Yan, masarap po yan. Tapos meron po tayong pritong tuyo at pritong itlog. So dito pa ating spicy sukang sausawan po. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagload niyo po ang araw nito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po mga viewers po namin. Napay lagi po kami meron mga kain sa araw at magligtas po. Maraming salamat, Mama. Tapos salamat tayo sa inyong pagtunan. Nakasawris to namin tayo pagligtas. Amen. So yun, bago tayo, may shoutout po tayo ha. Mamaya ko to sa may bandang dulo. Dahil Sunday po ngayon. Magasan pa tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Saucy. Masarap na partner dito, tuyo. Tignan natin ang tuyo rito. Pritong itlog. Kain po. Sarap. Abot kaya na, masarap pa.
Sarap. Luin po natin. Pasensya na sa tunog nitong kutsara. Excuse me po.
Sorry po. Nakabitin po sa tuyo. Pagkaubos po natin, magsa-shoutout na po tayo. Wow. Last bite tayo. Magsa-shoutout na po sa Anibes. Simulan na ang shoutout. Panalo, sarap. Naman. Sarap ng ulam. Sarap ng pagkakaluto mo na eh. Yan. Simulan na natin ang shoutout. Shoutout kay Mama Linda, Nanay Helen, Paring Beans, and Maring Grace at sa kanilang dalawang daughter. Kay El Rojas ng New Zealand. Kay Camille, Elisa, Ruby, Rian, Clayt, Elma Garzalia ng Nueva Ecija. Kay Clyde Devar. Kay Lucid Dison Villosilio, Lawrence Ruiz. Kay Kring Dalagan, shout out kina EL, Tita Dina, Tita Carding, Tito Ani, kina Tita Amelita ng Davao, at Tita Daria. Shout out din kay Madam Marichu at Madam Marilu. Eh si Mr. Rojas, ano yan? Classmate ka, mate. Ingat dyan, ha? Joanne Jeromo, Gail Season, and Delia Season. Kay Kai Labor, kay Richard Roldan. Shout out din kay Kenneth Tambasakan from Molino, Bacoor, Cavite. Kay Aisa Kapusan, Cyrus Jelia, kay Kesha Katage ng Antique, Visayas. Shout out din kay Jose. Shout out EPH ng Pritil Giginto. Wilson Jebsia ng Croatia, Europa. Marisa Gaviola ng Madrid, Spain. Kay Ate B99, shout out Zenaida Biones. Shout out din kay Aiza Kapusan. Ito yung na-shoutout ko na. Kay Based Vlog ng UAE. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Ingat po parati. At maraming salamat po sa palagi ang pagsalo. May ano.